iti napalaos a panagyaman, dagiti opisyales ti Ili a Nueva Era, Ilocos Norte, babaen iti panangidadaulo, the Mayor, Attorney Aldrin Garvida, ken Vice Mayor Caroline Garvida, iti biyang ti Iglesia ni Cristo, ket personal nga inyawat da, dagiti 600 food packs kadagiti kakailyanda, adagitoy a food packs ket inpaay, ti INC, gaputa iti karayto atawen, a panagkasangay, ti mangidadaulo, ti nadakamat a sekta, ani Brother Eduardo Villanueva Manalo, ket nangipaay tinayon nga ayuda, kadagiti kakabsat nga agkasapulan ti tulong, gapu paylaeng, karayto madama apaspasaran na pandemya, gapu ti COVID-19. Ti Barangay Barangubong, Barangay Ugis, ken Barangay Santo Niño, tinapili ti Iglesia ni Cristo ang nakaipaayan dagiti 600 food packs. Sa pagpili sa 3 barangay dito sa amin, sa kanyang kaarawan, pinili itong Barangay Barangubong, Barangay Ugis at Barangay Santo Niño para mabigyan ng lingap sa mamayan. Malaking tulong sa amin po ito, lalong-lalo na sa mga panahong ito at sa mga mamamayan ng Barangubong, Ugis, tsaka Santo Niño. Napalaos met ti panagyaman, dagiti na ipaayan. Agyaman kami po Eduardo Manalo. Salamat po sa binigay mo sa amin. Thank you. Maraming salamat po, Brother Vicente Eduardo Manalo, Nicolas, sa regalo na ibigay mo Nathaniel sa birthday mo. Nicolas, Happy birthday, brother. Kirino Agyaman na po, Brother Eduardo Manalo. Ito yung pay mga masalungat, dahil anak kayo, handa natin sakit. ayuda para kami. PHW, Ken uniforme. agyaman kami laon unay. Ito yung padanon mo kaya kami nga tulong. Agyaman at sarta, ada insid mga kami. Ang kanayon, dakam lang at tulungan. At yung adakilo na yung pagyaman at kwa. Sunat amin kami kami lang matulungan kami na kwa dito, Santo Niño. Nagyaman met ti maysa karagiti barangay officials tinaawat na nga ayuda manipod ti Iglesia ni Cristo. Agyaman kini Apo Brother Manalo, iti impay na nga tulong kada tayo dito Barangubong. Kaya agyaman tayo, Apo nga, kabarangayan te dakal abanag, wala man tayo basit yun para kada tayo, dakal abanag dati. Inted nga tulong kada tayo. Naipayan pa'y dagiti sumagmamano apang pamilya, manipod iti Barangay Poblacion, Nueva Era, Ilocos Norte. Mula sa bayan ng Nueva Era, Ilocos Norte. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content, at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit. Located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.